Yung question, salitan kayong dalawa, ha? Sige. Good evening, everyone. Welcome again to another live streaming of task training. Tonight, we will discuss about how to submit documents. How to submit documents when you receive your letter of authority and what to do when you receive letter of authority. Oh, kasi ito na yung, kumbaga, sa ano, pinakahihintay. Ito na yung pinakahihintay na isang taxpayer eh. Yung baka receive na siya na letter of authority at subject na siya for investigation doon sa kanyang tax liabilities. Okay. So, before that, I would like to say thank you po sa ating mga subscribers. Umabot na po tayo ng 18,700, no? And I would like to say good evening sa lahat po ng mga subscribers natin, sa mga taga Negros, no? Maingay gabi sa inyong tanan, sa mga taga Iloilo, sa Cebu, maingay gabi ka ninyong tanan, sa mga Kapampangan natin, Maip na Bay, Kekungan, sa mga iba't ibang parte ng Pilipinas natin, ng mga viewers, no? Good evening po at happy viewing, no? Sa mga palagi na nandiyan, palagi nag-aabang sa atin, no? So, pasensya na lang kayo at sa mga nakaraan, talagang hindi maganda yung pakiramdam natin, no? Hinihingal na, iba na yung bata kasi, eh. Yung katawan, ibang-iba na. Oh, so, bago tayo mag-umpisa, shout-out muna sa mga subscribers. Hello, good evening po sa mga viewers. Shout-out po kay Miu. Sabi niya po magandang buhay na po. Oh, magandang buhay. And shout-out po kay Ma'am Lilia Fernando. Good evening to all. Hi, good evening to all na po. Good evening. And kay Sir Eugene Cruz, good evening daw po, Ma'am Elsa. And kay Jules Springs. Shoutout po. Okay. And shoutout din po kay Ma'am Rowena Texera. Good PM daw po, Ma'am Elsa. And kay Ma'am Leslie Ebalan. Good evening daw po. And good evening din daw po, Ma'am, sabi ni Miss J. Okay. Sila pa lang po, Ma'am, yun. Okay. So, sige. Umpisa na natin, no? Yung sabi na nga natin, yung pinakahihintay ng isang taxpayer, yung mapadala na siya ng love letter ng BIR, at ano yung love letter na yan? Ito po yung letter of authority, no? Ito yung mga nakaraan na discussions natin na yung letter of authority na to, ano yung mga dokumento na isasubmit natin sa pag nakatanggap na tayo ng letter of authority, at ano yung mga mangyayari sa mga tax returns natin na once na-file natin, ano yung kasunod? Tatanggap na tayo dito ng letter of authority, at ano yung sabi natin? To examine your own internal revenue tax liabilities, no? So, na-discuss na natin sa inyo yun kung ano yung mga sakop nung sinasabi na all internal revenue tax liabilities. May ibig sabihin nun, lahat ng mga na kinukulekta ng BIR, kukulektahin po. No? So, ano nakalagay dito po sa letter authority? May nakalagay dito yung serial number, EN, tapos yung letter of authority number, and then nakalagay dito yung date, no? And then, kung sino yung nagpadala. So, nakalagay dito yung Republic of the Philippines, no? Yung dito, Department of Finance, Revenue Region Number, and then the Revenue District Number, no? So, yun po yung mga nakalagay. And then, nakalagay dito, Sir, Madam, or Gentleman. The bearer of yung pangalan po ng examiner at saka yung kanyang group supervisor, no? Of Revenue District Number, kung ano district, is or are authorized to examine your books of accounts and other accounting records for all internal revenue taxes. So, yung sinasabi ko po sa inyo, discussions, no, na ano bang ibig sabihin ng internal revenue tax audit. No? So, nandito siya. Kikita nyo dito sa letter of authority. Nakalagay talaga siya for all internal revenue taxes. No? So, lahat ng taxes na makikita niya, pag nireview niya yung income tax return nyo, mga VAT returns nyo,
sisingilin po. For the taxable period, no? Nakalagay dito, for the taxable period, anong year? No? Pursuant to audit criteria for taxable years. Kasi bawat year, no, may audit criteria, yan ang ginawa yung BIR. No? So, the revenue officers identified herein are provided with the necessary identification cards which shall be presented to you upon request. No? So, pag kaito na ito, authority, sinerve na sa inyo, maghanap kayo ng ID. Why? Kasi in some cases po, naka-experience na ako niyan, when I was still in the BIR, may mga fake po na letter of authority. No? So, kawawa kayo pag fake. Bakit? Sisingilin kayo. Tapos na hindi naman kayo dapat magbayan. No? Nakalagay dito, it is requested that all required documents, no? So lahat daw ng required documents, books and records be provided to the revenue officers in order to expedite the examination. So lahat ng mga books, records, documents, you will be duly informed of the results of the examination upon approval of the report submitted by the above mentioned revenue officers. So pagkatapos ng may letter of authority ka na, magsasubmit ka na ngayon ng books and records mo, no? So nakalagay dito, very truly yours, the regional director, no? So ang letter of authority po, hindi to sign ng revenue district officer, no? Ang nakasign dito, director, no? Ng region, regional director ng BIR, no? So ano nakalagay dito? Important, please address any communication on this matter to the authorized officers, no? Nakalagay dito yung RDO with the address, kung saan yung address ng office, with telephone number, no? Pagka nakalagay po yung telephone number, para na rin sa protection nyo, tawagan nyo and i-confirm nyo kung dyan ito ba talaga yung district at nandyan itong examiner. Kasi for your information, itong mga examiners po, palagi yan nagbabago ng assignment. Hindi yan sila tumagal, hindi pwedeng tumagal yan sila sa isang district. No, bawal na bawal yan. May policy po ang BIR na the most number of years that the examiner will stay in one district is 3 years or shorter, no? Okay pa tayo yung aircon. Sakit sa mata. Okay. Or shorter. So, mag-confirm kayo kung totoo ba na itong examiner na to o supervisor na to ay nandiyan talaga sa district. Okay. So, the letter of authority becomes void. Ito na. So, ito na yung mga tandaan nyo. This letter of authority becomes void if it contains erasures, no? So, tingnan nyo na walang erasure yung letter of authority nyo. Ano yung pwede i-erase nila dito? Yung date. Bakit? Kasi yung date, may certain number of days lang yan na dapat pang-issue ng letter of authority ay i-serve na kagad sa taxpayer, no? So, this is an electronically issued letter of authority. Please confirm the validity of this document with the authorized signatory above. Oh. So, anong ibig sabihin nyo na i-confirm mo kung totoo o hindi yung letter of authority? Why? Kasi imagine, magbibigay ka ng dokumento, bukas ka ng mga records mo, eh kung mga bogus yan ng tao, kawawa ka, ma-expose yung mga records mo doon sa hindi dapat, no? And then, nakalagay dito, receive by, no? Nakalagay, taxpayer authorized representative. And then, nakalagay dito, no? Taxpayer authorized representative. Ito yung mga dinidispute palagi ng mga lawyers pagdating sa assessment. Kasi ang sabi nila, hindi authorized representative yung naka-perma, no? So, ngayon, nagbago na po kahit sa rules of court natin, sa procedure, sa delivery ng mga notices, no? Nakalagay dyan, naging lenient na sila na kung sino yung nandyan. At halimbawa, empleyado siya ng company, then magiging authorized representative po sila. No? So, taxpayer authorized representative, and then the signature of a printed name, and then the date. No? So, ngayon, maingat na ang BIR dito. Hindi na sila basta-basta nagpapareceive kahit kanino. No? Okay. So,
So ito po yung letter of authority na tatanggapin ninyo at isa-subject na kayo sa audit and investigation. Yung first time na ipapresent sa inyo ito letter of authority, may kasama na din po ito na first notice for the presentation of books and records. At kakasama po din yung listings ng examiner. Yung examiner na pumipirma nun, nakalagay na doon yung listing ng mga records na kailangan niya. Why? Kasi nag-evaluate na siya doon sa income tax returns nyo. Anong klaseng business ba meron ka? Halimbawa, doon sa income tax return nyo na i-file mo, ang business mo is merchandising. So, ano din yung hanapin niya sa iyo? Nakalagay na lahat yan doon sa first notice for presentation of books and records ang nakalagay na doon sa checklist. Why? Kasi bawat isang klase ng business, iba-iba po ang dokumento niyan, no? Kagaya halimbawa, pagka merchandising yung business, anong hahanapin sa inyong examiner? Hahanapin mo yung inventory mo, which is very important. That's why meron tayong video dyan on the submission ng inventory list. That is very important, especially if you are a general merchandising business. Bakit? Kasi yun ang buhay na negosyo mo, inventory, dahil nagbibenta ka, no? So, saan na ngayon makikita yun yung examiner? Hahanapan ka niya ng list of inventory and then i-match niya yan doon sa purchases mo during the year. Hahanapin niya yung ending inventory mo. Pag hindi magmamatch ngayon yung ending inventory mo doon sa purchases mo at saka doon sa beginning inventory, all unaccounted cash will be treated as unreported income. No? So, ganun po. And then, ano pa yung ilalagay niya doon sa checklist? Halimbawa naman, ikaw ay isang transportation company. So, hahanapan ka niyan doon ng repairs and maintenance. No? Kasi yung mga laki, mga fuel and oil. Na mga schedule. No? So, ilalagay niya doon lahat. Based na doon sa evaluation niya ng income tax return that you file with the BIR. Kaya nga, may topic tayo nung nakaraan, paano mo ginagamit ng BIR ang inyong income tax return once na na-file mo na yan sa BIR? Paano siya ginagamit ng BIR as a source document to assist or to subject the taxpayer into audit or investigation? No? Napakalaking tulong po sa BIR yung ITR natin. Kaya titingnan ninyo pag-filing nyo ng annual ITR, talagang full support talaga ang BIR at nag-launch talaga sila ng tax campaign. Why? Kasi ang income tax return natin, yun yung summary ng operations natin, information or sa business natin during the year. Doon at lahat yan nakalagay. That's why ang examiner, once na binigyan na siya ng letter of authority, hahanapin na kaagad niya yung income tax return ng taxpayers at doon na siya mag-evaluate. For the first presentation of your books and records, doon na rin niya titingnan kung ano mga dokumento yung hihingin niya. Oh? So, lahat yun related sa business. At saka bawat industry, naka-emphasize yan kung ano mga records talaga ang kailangan. Halimbawa na lang, yung transportation company nga. So, hihingin niya sa iyo, ilan ba yung bus mo? Asan yung franchise mo? No? Kasi kung halimbawa, transportation company ka, tapos nagbabiyahe ka ng buses, wala kang franchise. So, anong mangyayari sa business mo? Illegal. No? So, dapat mayroon kang ipapakita na franchise ang nakalagay dun kung ilang units. No? Nahanapin niya yan. Why? Kasi i-determine niya kung magkano kita mo during the month. Ano na multiply niya yan by 12 months during the year. No? Halimbawa, ito na lang. Kaya ko kayo tinuturuan paano ang simpleng pag-iimbestiga, no? Na dapat alam din natin so that nakakapag-reconcile tayo at nakakapigay po tayo ng dapat na mga dokumento, no? So, dun sa sabi ko sa inyo na halimbawa, transportation company. So, nakabigay ka na, ilang units ka dun sa franchise mo, makikita. Halimbawa, 10 units. No, yung 10 units na yan, magkano minimum kinikita niyan a day? No? So, i-multiply mo yan sa month. So, meron na ka ng monthly. No? So, mabayad ba ito ng percentage tax? O, yun na yung kasunod na gagawin ni examiner. So, magkano ba itong kinikita niya na dapat monthly? Kasi 10 yung nagbabiyahin niya na bus. O, 200. No?
So, ito dapat yung gross niya. So, multiply mo dyan by 3% na common carrier's tax, ito dapat yung babayaran niya. No? So, alam na ng examiner, nasa size na niya. Eh, nag-declare ka ng pagkaliit-liit, 10% lang yung tunay na kita. Eh, makikita na rin yan ng examiner na restated na kaagad yung sales mo. Ngayon, pag na-question ka na ng examiner na, bakit ito lang yung kita mo? Isang po yung truck mo or yung buses mo na nagbabiyahe, no? So, magbigay ka na ngayon ng explanations mo kasi during the audit naman, bibigyan ka ng chance or due process ng examiner to explain eh. No? Sabihin mo na, palaging sira kasi ang bus ko is 20 years old now, 10 years old. Pero, kung yung bus mo na 10, puro bago yan, tapos sabihin mo, ay, kasi hindi yan nagbabiyahe dahil palaging sira. Ah, hindi, yung kapanipaniwala sa examiners, no? So, dapat, kung magbigay kayo ng mga dahilan, yung mga kapanipaniwala din, so that hindi kayo ma-assess, no, ng extra income, no? So, halimbawa naman yung, ano po, is restaurant, no? Tapos, makikita ng examiner, no? Kasi ang examiner, nagsa-size up din yan. Halimbawa, nakikita niya, at saka well-known ka, mabili ka, ang dami mo talang customer, hindi nawawalan, no? So, i-compute niya yan, ilang number of customers ang pumapasok sa isang araw, no? And then, ito lang yung dini-clear mo, no? So, magkukwestiyon ka na naman. Titingnan niya doon sa mga purchases mo, ang dami mo mga binibili. Na mga purchases araw-araw. Perishable yung ano mo, yung binibenta mo. So, ibig sabihin, yung mga binibenta mo yan, na kukonsume mo yun araw-araw. Kasi, araw-araw ka naman malengke. So, doon pa lang, nasa size up na nung examiner kung gaano kalaki o gaano kaliit ang business mo and match ba siya doon sa dini-clear mo. No? Kasi ang nangyayari dyan, napakaraming under-declaration at napakaraming non-issuance of receipts, no? So, magkano lang yung dine-declare. Kaya, ang nangyayari naman dyan, kung halimbawa, hindi talaga sufficient yung dine-declare sa income tax return, ang next na remedy ng taxpayer, ito naranasan ko ito, no? Kasi nung na-assign ako sa ang daming clubs, siyempre, ang daming customer niyan sa gabi. Tapos, kunti lang dinideclare. So, anong ginawa ng BIA? Nagso-surveillance po. Pag under surveillance na kayo, halimbawa, isubject kayo muna ng surveillance for 30 days. Yung average niyan na findings, yan na yung imamatch ngayon doon sa ITR na dapat dinideclare nyo. Kung napaka-laki talaga ng under declaration, then mag-a-assess na yung BIR based doon sa findings, no? So, malaki na yung babayaran nyo. At halimbawa, naglagay na yung BIR, yung dineclare mo sa income tax return mo, 100,000 lang a month. Based doon sa findings, 500,000 pala. So, 500,000 times 12, no? So, magkano na yan? 6 million in a year. As against doon sa dineclare mo, i-assess ka na ngayon. At pag nagkaroon ng assessment, lahat-lahat ng klaseng taxes i-assess sa'yo. So, ano ba yung mga taxes na dapat bayaran mo doon sa income mo? Pag VAT registered ka, so nandoon na yung income tax mo, nandoon na yung value-added tax. No? Tsaka may mga components pa yun na withholding. So, ganyan po pag nag-audit na yung VAR. No? So, doon pa lang yung sa restaurant, doon sa transportation, sa mga resorts, hotel, no? Sa mga resorts and hotels naman, ano yung tinitingnan doon? Yung number of customer din, no? Di ba may registered book yan? So, titingnan yan. Ilan ba yung customer pumapasok araw-araw? So, yung iba talagang tinatawag nila, hindi nila pinapakita. But, I just would like to remind you na under the Revenue Memorandum VDAS-1, which is the mother regulations for bookkeepers, mandatory po talaga yung special books of accounts natin depending on the nature of the business that you have. So, ano yun? Yung hotels, no? Motels, dapat meron silang registry of guest, no? Ano yun? Nakalagay doon yung pangalan ng guest, anong oras siya pumasok, anong oras siya lumabas, yung date, no? Yung information
about the guest. Kasi, anong gagawin niyo ng isang year doon? Titingnan niya yun and then i-compute niya. No? So, itong araw na to ilang guest ang pumasok. So, ano dapat? Ito dapat yung babayaran. So, ma-assess na nila kung magkano yung average na earnings mo during the year. No? So, yan po yung pag naka-receive na tayo ng letter of authority natin, ano yung susunod natin na gagawin? Yung una, titingnan natin yung validity at tama ba yung year kung ano nakalagay dyan, no? Halimbawa, year 2021 na yun, ano ba yung existing na pwede nang i-audit ng isang ano ngayon, yung year 2020 kasi tapos na yung filing. Yung 2019, sa yung 2018, magpiprescribe na. No? Yung 2017, 18, 19, 20, 21, about to prescribe na rin. So, marami na prescribe na task dyan. Ano ibig sabihin ng prescribe? Titingnan ninyo na yung year na under audit kayo, is may right pa yung gobyerno na i-examine kayo. Bakit? Kasi 3 years lang po yung binibigay ng batas sa gobyerno para tingnan o i-audit ka, i-assess ka sa yung tax liability. After the 3 years, hindi ka na pwedeng i-examine. Except kung may fraud o may non-denunciations ka na, ang dami mo talaga hindi pala dineclare, no? Pero kung regularly, tama naman yung mga dinideclare mo, kaya may mga under declaration ka lang dyan na konti, hindi naman talaga fraudulent, then 3 years lang po yung right ng government to audit. After that, hindi na. So, titingnan mo ngayon yung date niya na nakalagay dito, kung anong date ito at kung di pa ba prescribed, no? Kasi kung more than 3 years na, prescribed na yan. At ito nang tandaan nyo, pagka-prescribed na yung case, huwag nyo nang tanggapin yung letter authority. No? Kasi para amenable pa rin kayo na examine kayo, expired na or prescribed na yung case. No? So, hindi basta-basta tayo nag-receive ng mga notices para hindi magiging binding sa atin yung kung ano man yung magiging findings ng examiner. No? So, sabi natin, yung letter of authority na to, may kasama ito pagka nagpa-receive sa inyo yung examiner. At ano yun? Yung first notice for the presentation of books and records at saka yung checklist ng dokumento. So, tingnan po ninyo kung ano yung mga documents na nabigyan sa checklist para yun naman ang ibibigay ninyo. Pero, ito na kaya na very active yung ating palagi natin sinasabi sa taxpayer na about bookkeeping. Why? Kasi kung ang ating bookkeeping is intact, pagdating po ng letter of authority, hindi po tayo mahirapan. Why? Kasi intact na yung records natin. Mahihirapan lang tayo pagka ang records natin kulang-kulang. No? Bakit? Kasi hindi tayo nagre-record all throughout the year. Pero kung kompleto yan, pagdating na ng audit, bigay ka na lang ng bigay. No? Hindi yung bigay ka ng bigay ng alibay. Kasi hindi ka makapagbigay dahil wala ka ng records na ginamit. So, in our previous din na discussions, anong gagawin ng examiner kung wala kang ibibigay ng records sa kanya? Padala ka ng subpoena doon sa STECOM at file lang ka ng case in court, no? Kasi wala ka talang ibibigay. And then, anong mangyayari? Submit na nila yung case mo, gagawa na nila ng assessment based on best evidence obtainable. Ano yung best evidence obtainable? Yung income tax return mo. No? So, disallow na nila yung mga expenses mo doon. Wala kang magawa kasi wala kang na-presenta ng books and records. At ano yung katunayan? Binigyan ka na ng subpoena, na-convict ka na sa court, hindi ka pa nagbibigay kasi wala kang pinakitang dokumento. No? Yung pagbibigay ng subpoena, due process requirements din po yan, na ibig sabihin talagang binigyan ka ng chance to present the books of accounts. So, wala kang i-present the books of accounts, mag-a-assess na ngayon yung examiner based on best evidence obtainable. No? Okay. So, under audit ka na. Nandun na. Kung halimbawa, kompleto ka naman ng records. So, bigyan mo yung mga records mo. Gagawa niya ng assessment ng examiner. No?
sasabihin niya na ito yung findings, ipapakita niya sa iyo. And then, bibigyan kanya niya sa ng number of days wherein i-explain mo yung kanyang findings. Oh? Pag halimbawa, doon naman sa findings, di ba sabi ko sa inyo na i-request ninyo reconsideration. Huwag na huwag re-investigation. Kung sigurado kayo at may mga dokumento kayo, then go ahead, request for re-investigation. Anong pagkakaiba ng re-investigation at sa reconsideration? Ang re-investigation, magpapabukas ka ulit ng libro mo, magbibigay ka ulit ng panibagong dokumento. So parang back to basic ng examiner, pahirapan mo siya ulit, gagawa siya ulit ng audit findings. Samantala ang reconsideration, maku-confine lang siya doon sa findings ng examiner, hindi na madagdagan. Sa reinvestigation, pwede pang madagdagan, no? Yung findings ng examiner, especially kung during the reinvestigation may makita pa siyang ibang findings, no? So, at saka, parang sa reinvestigation, parang pinahirapan mo ulit yung sarili mo na gusto mo pa ulit na magpa-open up ng mga dokumento mo, no? So, I advise you talaga, instead of reinvestigation, reconsideration yung i-request ninyo, no? Halimbawa naman, talagang yung findings ng examiner is valid, no? Para sa akin, tayo ng mga taxpayers, intindihin naman natin na tayo rin, hindi perfecto yung records natin, hindi perfecto yung ating computation, at may findings talaga na makikita yung examiner. So, anong gagawin natin? Pay the deficiency, no? Bayaran natin yan para maklear tayo sa ating internal revenue tax liabilities. Hindi yung argue pa tayo ng argue at saka nagagalit sa examiner, no? Yan yung mga na-experience ko sa mga hindi traditional talaga na taxpayer, no? Parang pag pumunta yung examiner sa kanila, parang galit na galit sila, parang kalaban nila yung examiner. Remember po na yung examiner, nagtatrabaho lang din yan sa BIR at trabaho niya, ginagawa lang niya yung kanyang trabaho. The examiner has nothing against you, no? Kaya hindi mo siya kalaban. No? Kung ano lang naman yung findings ng dokumento mo, yung papakita niya at ibabalik niya sa iyo. No? So, hindi mo yung kalaban ang examiner. Nandiyan lang yan para magtrabaho din, gawin yung trabaho niya. No? I-assess lang niya kung ano man yung dokumento na i-present mo sa kanya. So, anong gagawin natin pag valid yung findings? Pag valid yung findings, alam naman natin na tama yung findings ng isang bayaran nila. No? Yung iba talagang mga traditional na naglalagay na talaga ng budget para dyan sa deficiency. Hindi yung alam mo na tama naman yung findings ng isang tapos dispute ka pa ng dispute o nagagalit pa, ayaw bayaran. Pero pinapalaki mo lang yung deficiency mo. Kasi nag-i-earn niya ng interest, no? So, anong mangyayari pag hindi mo binayaran yung assessment ng examiner? Yung assessment ng examiner will become final. At pag final na yan, papadala na yan sa collection. Pag pinadala na sa collection, yung assessment mo, at wala kang pambayad dahil ayaw mo nga magbayad, kung may mga properties ka nakapangalan sa iyo, mga bank account, sasakyan, no? Mga title ng lupa ng properties, itatax din po yan ng BIR, no? Ng mga seizure agents. Anong gagawin nila dyan? Kukuha sila ng certification sa Register of Deeds, kukuha ng certification sa LTO, sa mga government agencies kung nasa naka-register yung properties mo, and then bigyan nila yan ng notice na itong taxpayers na to, corporation na to, may utang to sa BIR at itong property na to, hindi niya pwedeng galawin without settling first the tax liabilities. So, nakatax yan yung property mo. No? Hindi mo siya magalaw. In some cases naman, pino-foreclose talaga ng BIR, napo-foreclose sila. No? Halimbawa, ito na, nakikita na ito yung mga properties mo, nakaregister sa pangalan mo, at ito, may utang ka ng tax. To foreclose nila yung properties mo to satisfy the payment of your tax liabilities. No? So, ganun po yung nangyayari. Kaya para sa akin, na kasi as tax consultant, size up lang natin yung dapat ba ito bayaran ng kliyente o hindi. No? Kasi para sa akin po, ha,
hindi ko lang alam sa iba. There is no such perfect na income tax return. No? Mayroon at meron talaga yung findings. Hindi yan perfect, no? So, anong gagawin natin? Pag alam naman natin na reasonable na yung assessment, bayaran nyo na. No? Kasi itong hidawa-hawa. Kasi nagta-tax consultant po ako, not only sa taxpayer na yun. Nagko-consultant din po ako sa mga tax examiner. No? At hindi lang, tax consultant din po ako ngayon na mga kapwa ko, si base o practitioner na siyempre mga bago lang sila. Hindi pa nila, ano, may mga kaba pa ng dibdib. Yan, mag-i-email lang yan sa akin, mag-message sa messenger, sinasagot ko sila, no? So, may isa kasi akong instance na nakita ko, naging consultant ako ng isang examiner. Oh, sabi ko, bakit nag-protest pa tong accountant? The assessment is only 4 million as against yung gross ng taxpayer naman pakalaki, no? Para sa akin, kung ako yung consultant, ang advice ko doon sa kliyente is you pay less kasi this is very reasonable. Ang ginawa ng accountant, hala, nag-protest, anong manilagay na doon, mga cases, this is the case of, ano, against this, ang dami-daming cases, nung tinignan ko, yung mga cases na yun, mga kinopian niya sa Court of Tax Appeal, kinopian niya doon sa mga decision ng Supreme Court, hala, pinaglalagay-lagay na niya doon sa kanyang letter pa lang yun na, sige, sabi ko, gusto mo nang, ano pala eh, pahabain yung kaso, ah, sige, so review doon, ang daming findings. Kasi ako, kasi na-assess ko na kaagad eh. Kung reasonable ba itong findings na to, bayaran na. So, lahat. Inumpisan ko pa lang siya sa inventory. Taob na, no? So, nung lumabas, ang reassessment sa kanya umabot ng 60 million, no? Pati mga loans nila, pinadisallow ko yung mga interest, pati yung factoring nila ng kanila accounts receivable, pinadisallow ko kasi ang dami nila pera. Alam niyo, ang technicalities sa pag-examine, para sa akin ha, kasi siguro ito na yung naging buhay ko eh, for 29 years, yan ang ano ko eh. Napakadali lang kasi tingnan eh. No? Kasi unreasonable. At saka na ano ko to, dahil nga dito sa transfer pricing na economic taxation, so, anong nakita ko kaagad? Ang laki ng accounts receivable niya, ang dami niyang pera, pinapa-factor pa niya, when in fact, hindi naman niya kailangan pa namang utang, no? So, pinadisala ko, pati interest expense. So, umabot siya, lumaki siya. Yun lang, umabot na, from 4 million ng assessment, umabot ng 60 million. So, anong nangyari? Concede ang taxpayer. The taxpayer is a multinational company based in other country. Yung accountant niya na dito sa Pilipinas, yun ang na-question. Sabi ko, kung ako yung kung accountant nito, pabayaan ko na yung 4 million. Hindi ko na siya kikwestiyon pa, no? Eh, nag-question sila, nag-request na re-investigation. Hindi nila ngayon masisi yung examiner na nilakihan yung assessment, no? Kasi, doon pa lang sa disallowance sa inventories, tiningnan ko yung inventories niya, cost of sales, no? At ang inventory turnover, no? Kasi gusto ko na makita yung inventory turnover niya, justify ko as against dun sa factoring niya na accounts receivable na bakit kailangan mo pa mag-factor ng receivable mo, ang dami mong cash, at ito lang naman at any one time, ito lang naman yung kailangan mo dito sa inventory mo. Eh, nung tinignan ko na yung inventory, ang dami mga problema, no? Yung mga inventoryable cost niya na hindi niya sinama, o kaya doon sa operating expenses niya, nagkagulo-gulo na. No? So, mas malaki, mas marami yung makikita. Kasi sa totoo lang po, kung mag-audit ka naman din talaga, ang dami mo magiging findings. Sa technicalities mo na lang dadalhin, no? Bawa, kahit na sabihin mo na kumpleto yung resibo, kumpleto yung purchases niya na supporting, may mga technicalities ka pa rin na makita doon sa issuance na receipts, doon pa lang sa mga timing, no? Sa mga timing differences nila. So, marami ka na makikita doon. Kaya, anong masasabi ko lang, pag kayo ay isang taxpayer na
you are doing business. Regular kasi ang pagbi-business, eh, hindi lang yan isang araw. Kaya nga ang business is an ongoing concern, no? And during the ano, the audit, ginagamit na rin yun yung examiner, yung tinatawag natin na economic taxation, na ina-assess yung economic activities ninyo. And if your economic activity has no commercial reason or has no business reason, it can be disallowed. No? Kasi ang ano na, ang lawak na rin na thanks. Kaya tayo ng mga taxpayer, we must be ready also. So, yan po yung sa letter of authority natin. And ano yung second na topic natin? How to submit documents for audit. How to submit documents for audit. Ito po yung tandaan natin, no? So, ito na yung letter of authority natin. Diyan na yung notice ng ano, checklist na. Pag nagbigay tayo po ng mga records sa examiners, be sure na meron tayong transmittal. Ah? Ano nakalagay doon yung transmittal natin? Yung date, and then yung ito yung mga documents na isa-submit natin, ano yung for the taxable year, and then isa-isahin natin yan, 1, 2, 3, 4, and then lagyan natin ng space doon na receive by, no? Pa-receive natin sa examiner. Ito yung naman ang tandaan ninyo na technicalities pa pagpapareceive. Minsan, yung mga examiner na yan, may mga private secretary po yan, no? At yung private secretary na yan, minsan sila yung taga-receive, no? For technicalities, hindi po yan sila authorized to receive. Kaya, tingnan nyo, kung halimbawa, wala yung examiner, sabihin mo examiner, eh, pareceive nyo na lang po doon sa secretary ko. Pero personal pa lang yan yung secretary yun. Ang pinakamaganda po dyan, pareceive nyo sa admin officer ng BIR. No? Kasi pag ang admin officer ang nag-receive, official yan, no? May binding effect yan sa examiner. Pero kung doon nyo lang po na-receive sa secretary, and then nawala ng secretary, napakalaking problema, no? Kasi ang secretary na yan, wala po yung liability, no? So, at sa hindi yan siya official. So, tandaan natin na yung documents na sinasabi natin, naka accountant natin sa transmittal natin ang napareceive natin na maayos, no? And be sure also na yung documents na sinasubmit ninyo is for the taxable year required. Halimbawa, 2020 yung under audit, 2020 na mga documents ang ibigay nyo, huwag nyo nang haluan pa ng ibang years, no? Okay. And ano po yung role natin dun sa mga documents? After the audit, all the documents, books and records, mga receipts na binigay mo dun sa examiner, dapat examiner sa inyo. So, kunin nyo yan para may pagtapos na yung audit. Pero, pag hindi pa tapos, hindi po yan ibibigay sa examiner. Bakit? Kasi that will be his supporting documents din niya yun para sa proof niya na nag-audit siya at ito nga yung findings niya. No? So, hindi niya yan ibibigay. Ibibigay lang niya yan or ibabalik lang niya yan pag tapos na yung audit. Okay? Sige, may mga question na? Shout out ulit? Ako, ma'am. Shout out po, ma'am, kay Ma'am Lilian Yao. Good evening. Okay, good evening, Ms. Lilian. And Happy Mother's Day daw, ma'am, sabi ni Ms. J, tsaka ni Ma'am Rowena Texera. Thank you. Tapos, good evening daw po, sabi ni Sir June Sarmiento and kay Ms. Cha. Tapos, yung first question, ma'am, galing kay Sir Charles Serrato. Okay. Charles. Good evening, ma'am. Paano po ang tamang pag-handle kung void na ang LOA? Gagawa lang po ba ng letter explanation ng void na? Hindi po ba yun papalitan lang ng BIR? Kasi alam na... Alam nyo, pag void na o na-over na ang letter authority, dapat hindi nyo nireceive. No? Dapat hindi nyo nireceive. Kasi... Halimbawa, void na, hindi nyo naman, ano, ituloy yung investigation. So, dapat hindi nyo nireceive. But in the event, halimbawa, na nareceive nyo na, then you write a letter, no? Question nyo na, void na, ganun. Kasi kung void na yan, ikakancel lang naman yan ng BIR and then issue ang ating bago, no? Kaya tama din yung observation nyo na,
kakansilin lang po yan ng BIR, ibalik lang yan doon ng examiner, no? And then, kunin niya yung original sa inyo, ibalik niya yan doon sa opisina, and then, ang yung opisina, mag-i-issue ng bagong letter authority. Okay. Next. Walang question na, ma'am. Ilan yung viewers? 28. Ha? 28. Alam nyo yung topic talaga about letters of authority. Ito yung ayaw nating marinig, ayaw natin na pag-usapan, pero kailangan, no? At saka, kung dito excited yung mga examiners, alam nyo sa BEA, pagdating nyo ng audit, ang pinag-aagawan nyo yung letter of authority, eh, no? Kasi mas marami kang letter of authority, mas marami kang taxpayer na i-audit, mas malaki yung performance mo. Pero, kung happy yung mga taga-BIR, opposite naman yung nararamdaman ng taxpayer, no? Kasi, there is what we call as tax uncertainty. Ano po yung tinatawag natin na tax uncertainty? Ito yung hindi natin alam eh, kung anong magiging findings, anong mangyayari, pagka under audit na tayo. Why? Kasi during the audit, hindi mo, yun yung sinasabi ko na, kahit magaling ka na accountant, magaling ka na tax practitioner, hindi mo talaga mapiperfect yung financial statement, no? Possibly na doon sa isang account, may makikita ng findings, no? Magkakaroon ng deficiency. At wala talagang assurance, no? Kaya nga yung ibang taxpayer that are crying for tax certainty na, ibawa, na-file naman ng income tax rate, yun na yun. There is no such thing as tax certainty. Although, yung ating Center for Tax Policy and Administration of the World, na ang nagpifinance dyan is the OECD or the Organization for Economic Cooperation and Development, we are trying to find ways, no, na magkaroon ng tax certainty. No, may mga ginagawa sila kasi pag tiningnan mo yung mga tinatawag natin na global landscape na ating international taxation, talaga they wanted to answer also yung na tinatawag natin na tax certainty issues. Pero right now, wala pa eh. Kasi kagaya niyang nagsasubject pa tayo sa audit, nagsasubject pa tayo sa siguro kung may tool na yung BIR to ascertain talaga na kaya nga dito sa tinatawag natin na digitized economy natin, baka sakali, no, baka sakali na magkaroon na ng tax certainty, especially if all the transactions dadaan na sa internet na meron ng source document lahat ng transactions. So, lahat ng transactions, whether you like it or not, at the click of your hands, makikita mo na lahat. No? Kasi napaka-powerful po ng computer. So in that case, siguro baka may masabi natin na mayroon ng tax certainty. Why? Because based on the transactions that we have in the internet, pwede na siyang kuhanan ng, ano, ng computation for the tax liabilities of the taxpayer. Kaya na in the next years, mag-iiba na po. Kaya nga yung sa seminar natin ng IPFD, sa international taxation natin na global landscape, mag-iiba na yung mundo din ng taxation pagka fully digitized na tayo. No? Yung information pa na para sa YouTube, hari ha, nakuha ko na, nilagyan ko na ng information dyan yung about tax treaties, no? Kasi nag-YouTube po tayo, may income tayo na maliit sa YouTube, sa subject na nila, beginning to May eh, no? Sa subject na po sa withholding, no? And then sino yung mag-withhold? US, kasi nandoon yung YouTube, no? So ako naman, I invoke the treaty benefits, no? Kasi hindi naman aabot ng $10,000 yung income ko for the whole year. So, I invoke the treaty benefits, which is the exemption from withholding kasi hindi aabot ng $10,000 yung income mo, no? Binasa ko yung tax treaty between the US and the Philippines at saka yung nilagay ko kung anong section, nilagay ko, pinil up ko dun sa form at yun yung ibabalik mo dun sa YouTube para hindi mag withhold yung YouTube. Pero yung mga more than $10,000 ang kanilang income, mandatory po talaga yun na withhold sila, no?
15%. Depende sa tax rate na ano ng US. Kasi ang source ng income is US. No? Although sabihin na natin na yung services dito mo pinerform, pero the contract is between YouTube and you. O YouTube ang nagbabayad sa'yo. And YouTube is based in US. Kaya US ang mag-withhold, no? ng tax para doon sa income earned sa YouTube. No? So, siguro yung ibang mga YouTubers na malalaki talaga ang kita, million-million, ayun, malaki din ang withholding. No? Pero, tama lang din yun kasi obligasyon natin yung pagbabayad ng tax. No? For those taxpayers na dalit pa rin sa tax, magbago na po tayong mindset. Why? Because tax is a way of life. No? Habang nagagalit tayo sa tax, it's making a tool in us, no? Parang pinapabigat, naglalagay ka lang ng bagid sa sarili mo pag nagagalit ka sa tax. Why? Kasi tax is, yun ang buhay ng isang bansa. Tapos magagalit ka dahil ayaw mo magbayad ng tax, dahil alam mo yun, nung nasa Bay Area pa ako, nagle-lecture sa mga taxpayers, ang palagi nilang dahilan, eh kasi kinukurangkot lang yun eh. Eh kasi hindi naman talaga, alam nyo, alisin na po natin yung mga ganyang mindset. Kasi hindi naman din po talaga totoo yan, no? Kung meron mga sinasabi nila na kurakot-kurakot na yan, it has to be proven pa in court. Ang totoo niyan, yung ating pera na binabayad po natin sa tax, saan natin yung binabayad? Sa banko, no? Or sa GCash or whatever. Ano ginagawa ng banko dyan? Nire-remit po yan sa National Treasury. At pagdating na po sa National Treasury, dinidisburse dyan ng Office of the President. No? At saan yan napupunta yung mga tax na binabayad natin? Napupunta po yan sa yung mga major takers natin ng tax. Yung Department of National Defense, yung Peace Agency natin, Department of Health, no? Ngayon, napakalaki ng gastos ng Department of Health dahil nga may COVID. Yung Department of Education, no, BPED, ang laki din ng budget. Kasi mga state universities, mataas ang standards. They are subsidized by the government. Doon napupunta yung budget natin. Saan pa? Sa dipin na mga infrastructures natin. And of course, din po yung balambang servicing natin. Siyempre, may mga utang tayo na dapat. So, doon pupunta po sa utang ng Pilipinas. A good citizen, kasi ano natin natin sa government. No? Kaya dyan po, sabi-sabi, mga ano na kinukurakot lang, mga corruption, it has to be proven. Pero dito na tayo sa totoo, dito na tayo sa ano yung totoo nangyayari. Yung payment ng taxes na binabayad natin, pumapasok yan sa National Treasury. No? At yung National Treasury natin, under the Office of the President, dinidisburse yan through the Department of Budget and Management. No? So, titingnan ninyo sa website ng DBM kung saan napupunta yung mga budgets natin, yung mga pera na kinukolekta natin sa tax. No? And yung major contributors po sa ating national treasury, ito yung payment natin ng national taxes. Na sabi ko nga sa inyo, ang malaki na contribution dyan is coming from our income tax. More than 50% po yan. Kaya very important po sa atin yung income tax. No? Halimbawa, meron na tayong goal na 3 trillion. No? So, more than 50% of that is coming from the income tax. Also very important dyan. And saan yan nakikita to determine the our tax liabilities? During our tax audit. No? Kaya para sa akin, yung preparation ng ating books of accounts, yung monthly recording natin ng ating mga transactions are very important para hindi po tayo mahirapan pagdating na po sa
audit. Okay. May ano pa? Meron po. Sige. Karuntong po nung tanong ni Sir Charles, okay. Kung paano po ma'am kung matuloy yung audit, matanggal po ba sa technicality ang assessment due to void LOA? Ay, wala. As if there is no audit and examiner cannot make an assessment, no? Kasi kung void na yung basis niya, dahil nga prescribed na yung letter of authority niya, prescribed na yung rights ng government, wala na pong assessment na mangyayari, no? Dahil unvoid yung assessment, as if walang assessment. Okay. Okay, Ma'am Janet naman po. Good evening, Ma'am. Yung calendar year 2017 po ba ay pasok pa sa prescribed year na pwedeng okay. Audit ng bayan? Sige. Magkwenta tayo, ha? Halimbawa, yung sinasabi mo, year 2017 is ending December 31, 2017, no? Kailan yung last day of filing ng income tax return for December 31, 2017, diba? April 15, no? So, yung April 15, the last day of filing for 2017 na income tax return, mag-count ka na 3 years, no? So, 2017, ipa-file mo siya ng April 15, 2018, no? So, April 15, 2018, nag-1 year siya ng 2019, nag-2 years siya ng 2020, nag-3 years siya nung 2021 na April. No? So, anong ibig sabihin nun? Prescribed na yung 2017. Prescribed na yung 2017 noong April 2021. Pero kung halimbawa, may audit ka, may assessment na, prior to April 15, 2021, valid pa rin yung assessment, no? Kasi ibig sabihin, in-assess ka nila, hindi pa expired or hindi pa prescribed yung right ng BAR to assess, no? So, nag-prescribe siya noong April 15, 2021. Okay. Wala, shout-out lang. Oh, sige, shout-out ulit. Shout-out po kay Ayas YouTube. Good evening daw po. Pati po kay Hilda Rodriguez, good evening daw, ma'am. Pati po kay Ma'am Elvi Galanido, good evening. Okay, so good evening po. Sige, walang, ano, ilan yung viewers? 22. Okay, so mas gusto ninyo ang discussion natin sa LA, no? So ito na, alimbawa, nagbigay na kayo ng, ano, nag-present na kayo ng inyong mga books of break or and records. Anong gagawin dyan ng examiner, no? Actually, kanya-kanya diskarte po ang examiners pagdating na po sa audit, no? May mga examiners na ayaw nilang mag-audit, gusto nila mga shortcuts lang. Meron ding examiners na talagang isa-isahin yung records nyo, no? Pagka ang examiner ninyo ay medyo tamad, hindi niya lahat itinan yung records nyo, mag-assess lang yan ng kahit konti. O, panalo na kayo, yun na yung sinasabi ko na pagka ganyan yung examiner, bahiyaran nyo na. Kasi pagka ang examiner masipag at lahat ng mga detalyado na mga findings na nandoon, makikita niya sa return niyo, bubusisiin niya, naku, ang sakit sa ulo, no? Ang mga taxpayers, pagka kilala na nila yung mga examiners, meron din silang branding ng examiner, no? Kaya ang sabi nila, ganyan sa examiner na yan, ganyan yan, no? Bakit? Kasi kanya-kanyang sipag din po kasi ang examiner, no? May mga examiners na sabi ko nga sa inyo, napaka-detalyado mag-examine, meron ding hindi, no? So, pag natapat kayo dun sa examiner na sobrang detalyado mag-examine at lahat ng mga accounts nyo bubusisiin, then talaga may makikita yan. Siguro, yung sinasabi ng iba na kahit sa tax audit, may swerte ang malas din, no? Kasi swerte mo pag tamad yung examiner, pero malas mo rin pag sobrang sipag yung examiner dahil marami siyang findings na makikita, no? So, ito na. Nagbigay ka na ng dokumento mo nandiyan na sa examiner. So, ano gagawin doon ng examiners? Gagawa lang siya ng worksheet o ng working paper, no? So, ano yung titingnan niya? Yung sales. Saan mo imamats? Saan mo ibabangga yung sales? Mamatch mo yan doon sa
books of accounts mo, ano yung books of accounts mo na nanggagaling yung sales, mandatory po yan sa VAT, yung subsidiary sales book, no? So, anong titingnan nyo doon sa sales mo? Yung record ng sales mo everyday at saka yung resibo, no? So, anong titingnan nyo naman doon sa resibo mo? Yung authority to print receipts mo and then yung series. Titingnan nyo ngayon yan doon sa libro mo, sa sales book mo, sunod-sunod ba yung pag-issue mo ng resibo? And along the way, pag may nakita siya doon na kulang, may missing doon sa anong tawag dito, may missing na isang resibo. Limbawa, one, dapat ang kasunod to, nawala yung to, yung kasunod three, hahanapin nyo ng isa minyan. Why? Kasi ang isang number dyan, yung isang resibo dyan, it might be na malaking transaction na yan and then you need help mo. No? So, hahanapin nyo yan sa iyo. Be sure na anong gagawin nyo pagkahalimbawa nagre-record kayo ng resibo ng sales nyo. Be sure na kung may nami-miss kayo na isang number, no, isang resibo, intact yung resibo nandyan, nandyan yung original. Ang ibig sabihin niya, hindi nyo na-issue. Pero halimbawa, missing, hindi pa kita, wala dyan sa files, talagang question mark yan sa sa examiner, no? Okay. So, anong makikita nyo doon sa sales book mo? Lahat ng mga resibo issued during the year, no? Nagsasampling ng examiners dyan at titingnan lang nyo yung mga material. At saka, halimbawa, kung tuloy-tuloy naman yung negosyo mo, recurring yung mga clients mo, nakikita nyo yan palagi, no? So, gagawa siya ng schedule ngayon, yung summary list of sales and purchases mo, no? Ang iba dyan na examiners, nangihingi yan ng soft copy sa inyo kasi may soft copy kayo. Or yung iba, ini-extract nila doon sa records ng BIR. No? So, makikita ngayon doon sa sales mo, sunod-sunod ba? Kasi may mga violations yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, lahat ng account dyan sa balance sheet nyo sa income statement, may mga technicalities yan. No? So, ano technicalities sa sales? Dapat sequential yung pag-issue natin ng resibo. Hindi ka sequential, may nawawala. O, may penalties yan. No? Kaya, ang pag-i-examine po, ang pag-o-audit, is compliance to tax laws. E kung eligible yung examiners, lahat ng tax laws, lahat ng mga laws that are required by a certain taxpayer to be followed, titingnan niya lahat yan kung tama yung compliance mo. No? Yung tinatawag natin na operational environment and also the legal environment of the business. Kasi pag may nakalimutan ka doon, magiging potential findings niya yan and then findings niya during the examinations. No? At ngayon nga, sinasabi ko nga sa inyo, included na dito sa letter of authority yung transfer pricing audit. No? Na para sa information ninyo, itong transfer pricing audit, ito yung kinatakutan ng multinational corporations. Why? Because this is a very powerful tool for audit, for tax audit. At ano yung ginagamit dito? The arm's length principle, which is the internationally accepted principle in transfer pricing. At ano yung tinatawag natin na arm's length principle? Ito yung sinasabi natin na the transactions between the related parties should be at par or similar with that of the related parties. Or yung related parties should be similar with that of the independent parties. I-compare mo. No? So, magkaroon ka ng comparables. Kasi pag hindi, then magkakaroon ng adjustment yung examiner. At yung adjustment na tinatawag na yan, i-adjust niya yung income mo, dadagdagan yan. No? Sigurado yan. Hindi yan sila magbabawas. Kasi whichever is higher, palagi ang taxes. No, kung mapapansin ninyo, whichever is higher, ano yung higher, yun ang magiging tax base. Halimbawa, sobra-sobra yung nireport mo na sales. As is yan, higher yan. Pero kung lower, may findings ang examiner na mababa yung diniclare mo, then doon siya sa higher, yun ang kukunin niya. No? So, sa sales pa lang, isang account pa lang ng sales, ang dami na pong technicalities dyan. No? Yung sa pag-issue mo ng resibo, that should be sequential. Yung pa lang pag-issue mo ng resibo,
Diba, ano sabi, pagka-bat, mag-issue ka ng resibo, dapat maintindihin yung client mo o yung buyer mo, yung customer mo, dapat nakalagay din. Diba? And then, pagka nag-issue ka ng resibo, dapat nandyan din yung pangalan ng customer mo. And then, pagka-bat receipt yan, dapat mayroong total gross amount, may amount for VAT, and then exclusive mo VAT, no? Yung amount na exclusive mo VAT. Pagka hindi mo sinundan yung batas na yan, penalty na naman yan. Kaya sabi ko sa inyo, lahat yan may technicalities at posible na magkakaroon ka ng violations and then potential violations na bayaran, no? During the tax audit. So, hindi mo yan sinunod, mali-mali yung pag-issue mo na resibo, then anong penalty? 1,000 for every receipt kasi one violation is minimum is 1,000. Eh kung during the year naka-issue ka ng 100,000 na receipts, tapos po pare-pareho yung violations, hindi 100,000 na yan na penalties, no? So yun yung sinasabi ko sa inyo, isang account pa lang napakarami ng technicalities. So, paano mag-i-examine pa ang examiner pag na-assertin na niya yung sales? Sa ano pa yan, sa income statement. Yung sunod na titingnan niya, yung cost of sales. If you are a merchandising business, titingnan niya ngayon yung inventories mo. And then, idagdag niya yung purchases mo during the year, bawas niya yung ending inventory mo para i-assertin niya. No? Lahat ng mga inventoryable cost, dapat nakasama yan doon sa cost of sales. No? Kaya pag may mga kulang yan o kaya may sobra yan, treated as unaccounted income, no? Kasi source of cash din yun, no? Hindi mo ma ano. So yun yung mga accounts pa lang sa income statement, no? So we have the sales, we have the cost of sales, purchases, inventory, no? Kung manufacturing company ka naman, nandiyan yung raw materials mo, direct labor, direct factory overhead. So, mas marami. At saka, ano pa yung tinitingnan doon? Yung cost of goods manufactured mo. Kung medyo masipag din yung examiner, ipag-breakdown pa niya yan sa inyo for one-year period, yung monthly. No? Kasi mas madali niya yung reconcile. Papalagay niya ng monthly. And kaya yung sabi natin sa segmented financial statement, be sure na kaya niyong magbigay ng segmented financial statements to the examiner. Kasi marami na din ngayon na examiners that will ask you the segmented financial statements at saka yung sa inventory. No? Kasi yung inventory, dyan ang gagaling yung source ng income nyo. Yun ang binibenta nyo. No? So, sa income statement natin, sales less of cost of sales equals the gross profit. No? So sa gross profit, pag corporations ka, dyan naman nilalagay o kinukulekta yung MCIT o the minimum corporate income tax. Ang magkano na ngayon yan, that is already 1%. No? Sa nung nakaraan, 2% yan, ngayon 1% na lang. Pagdating naman sa individual, yung gross profit, wala tayong in-impose na tax dyan, corporation lang. No? At ito pa ang pinaka-importante, the operating expenses. No? Hindi pwede na yung mga extraordinary na mga expenses mo, ilagay mo dyan sa operating expenses. Ano ba operating expenses? Matching of course dyan dyan sa revenue. Ano ba yung mga expenses mo that you incur in order to generate the revenue? Pero halimbawa, meron kang mga expenses dyan na nilagay ng mga extraordinary. Halimbawa, nagbigay ka dyan ng amortization ng research and development mo na yung research and development mo, nag-develop yan ng isang product, no? So, pero nilagay mo dyan, and very material, that will be disallowed, no? So, operating expenses natin, dapat makahimay-himay na rin yan, at be sure na yung operating expenses natin, kung may mga selling yan, o may mga limit yung mga accounts yan, inalam na rin natin yan, no? Kasi, based on the, yung phase of the return pa lang na review, ang dami ng mga magiging findings ng examiner, no? Halimbawa, yung representation expense, sabi natin, representation expense has a limit. And how much is that? Under RR 10-2002, 1% of sales
for sale of services and 1.5% of sales if sale of goods, no? So yun ang limit. Ano pa yung meron tayong limit? The contribution, no? Charitable contribution for corporation is 5% of the net income before deducting the contribution. Pagka individual naman, 10% of net income before deducting the contribution. Also, yun yung limit. Yung ibang mga account, wala siyang limit, but it should be, ang sabi ng tax code, it should be ordinary and necessary. No? Kasi kung halimbawa, wala ka siyang limit, pero sobra naman, no? Hindi na ordinary and hindi na necessary. That would be the reason also of the examiner to disallow your expenses. Halimbawa na lang, ang nature ng business mo is general merchandise, no? Meron kang store. Yung major expense mo is repairs and maintenance. Hindi pwede yan. Why? Ano ba nire-repair mo? Hindi mo naman nire-repair yung merchandise. Saan malaki ang repairs and maintenance? Pag transportation ka, kasi tumatakbo yung sasakyan mo, parang nasisira, so malaki yung repairs and maintenance mo. No? Or kaya may paupahan ka ng mga buildings, no? So may repairs and maintenance ka talaga. Pero kung merchandising ka, then malaki yung repairs and maintenance mo. It's not ordinary and necessary. No? Kasi ano-ano bang i-repair mo sa merchandise? Yung mga shelves mo lang, magkano lang yan. No? So yun po yung mga tandaan natin pagdating sa audit. Pagdating sa audit, lahat ng mga operating expenses ninyo, nasabi ko may limit at saka may mga batas para dyan. Sa isang account na yan, may batas yan. Halimbawa na lang, nag-claim ko ng taxes and licenses. Ano ba yung requirement for the claim of taxes and licenses? No? Yung claim ng taxes and licenses natin should be excluding the penalties. No? Halimbawa, nagbayad ka sa city hall mo ng taxes mo. And then late na. No? Yung binayad mo is 100,000. 80,000 lang yung basic, 20,000 ang penalties. Only the 80,000 can be claimed. No? In-include mo lahat. Then, the 20,000 will be disallowed during the tax audit. Halimbawa naman, meron kang taxes and licenses na real properties paid for the real property. No? Real property taxes. But during the year, yung binayad mo, but for the year 2020, yung binayad mo during the year 2020 is the real estate taxes pertaining to 2015. Hindi rin pwede na i-claim mo yan ng 2020. Why? Because that is taxes for 2015. No? So, bawal yun. E binayaran na mo naman ng 2020, hindi yan expense ng 2020. No? So, hindi mo siya pwedeng ibawas for tax purposes. No? Pwede mo siya ibawas directly sa income mo, sa written earnings, but for tax purposes or your income subject to tax, i-add back mo muna. No? Kasi hindi siya deductible. Okay. How about salaries and wages? Salaries and wages is also a regulated expense. Why? Kasi sanction niya ng labor. No? Yung ating mga employee, yung employer-employee relationship is sanctioned by law, the labor law. No? So, hindi pwede na kahit ano lang gusto mong gawin sa taxes and licenses mo. And aside from that, there is also a statutory requirement required by the BIR for the employer to withhold from the salary of their employees na withholding tax on compensation. No? Kaya nga, masalimuot ang salaries and wages na expense. No, ang dami mong compliance requirements. And then for the benefits of your employees, dapat magbabayad ka pa ng SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. And in that contribution, meron diyang employer-employee contribution. For the sake of claiming deductions from those contributions, only the employer's share, no? So, ito, karamihan ng accountants, alam nila, pero dun sa mga bago, only the employer share for the SSS and the other contributions, yan lang po yung pwede ninyo i-claim, no?
at saan yan lahat related? Doon sa account na salaries and wages, no? So, you have another operating expense, utilities, no? So, utilities for the use of water and light, subject to 2%, kasi services yan eh, 2% na withholding tax. So, dapat ang withhold tayo. How about repairs and maintenance? May withholding din yan. 1% for the labor and 2% for the labor and 1% for the materials, pagka repairs and maintenance. No? Security expense, 2% because services. Janitorial, also 2% kasi services. No? So, be sure na lahat ng account natin na that we claim in the operating expenses are necessary and ordinary, and the taxes due, no, withholding taxes are properly withheld. Why? Because failure on the part of the taxpayer to withhold and to substantiate those expenses, that expenses can be disallowed. No? Ito pang isa, rental. No? Rental is subject to 5% withholding tax. But sa rental mo, there should be a receipt to support na nagbayad ka ng rental, and you should have a 5% withholding. So, wala ka resibo, wala ka rin withholding, you cannot claim that rental expense, no? It's allowed po yan. So, yun yung mga operating expense natin. Ito pa yung isang controversial, the depreciation, no? Kasi dati, pag nilagay mo dyan na depreciation, binilagay mo salaries and wages, valid lahat yan, sabi sa amin ng examiner. But no, pagka masipag naman yung examiner, titingnan niya yung property, plant, and equipment mo. And be sure, ano ba yung basis natin for depreciation? Cost, no? So, halimbawa, yung mga property, plant, and equipment mo are already fully depreciated, pero tuloy-tuloy ka pa rin nag-depreciate. Kikita natin ng examiner. No? Saan niya yung titingnan? Doon sa source document mo, which is the cost, which is your cost to purchase, no? And then we have the lapsing schedule for property, plant, and equipment. Nandoon nakikita yung additions to the property and equipment and also the disposal. And then, minsan meron pa yan sila gain on sale of property, plant, and equipment. Be sure also to document that, kasi ano yan eh, that is not an ordinary income. So, it should be also supported and properly reflected in your income statement, kasi nag-dispose ka ng property, no? Okay. May question na? Sige. Yeah. Ako pong po nung tanong po ni Ma'am Janet, April 26, 21 po namin natanggap. Balik pa po ba yun? Hindi na. April 26? Apo, kas 2017 yun. Hindi na. April 26, prescribed na siya kasi hanggang April 15 lang dapat, no? So, pagdating na 16, prescribed na, no? Hindi ko lang alam ngayon na kung may ibang policy yung BIR because of the pandemic. Pero, kung doon tayo po sa regular na regulations, no? April 15 lang ang last day na valid yung investigation doon sa 2017. Ang dami nga nag-ano sa akin eh, na message eh, na ma'am, 2017 pa yung LOA, valid ba ba? Kung ngayon yan, pina-receive, hindi ba valid? Kasi hanggang April 15 lang yan, no? Pagdating ng April 16, wala na. Prescribed na yan. Hmm? At hindi lang yan. Yung income, nag-prescribe yan ng April 15. But all other taxes, kagaya ng VAT, January pa lang prescribed na yan. Why? Kasi yung last day of filing of value-added tax for the month of December 2017, ang deadline niya is January 25, 2018. So, January 26, 28,
23 years, 2021, prescribed na yung VAT. No? Mas nauna na sila nag-prescribe. Kasi yung due nila is mas nauna kaysa income tax. Ang pinakahuli na tax na mag-prescribe is income tax. Why? Because the last day of filing is April 15, no? 4 months after. Pero yung iba, 1 month after lang ang filing, kaya nauna sila mag-prescribe, no? If you count 3 years. So, 3 years lang eh, pwede. From the date of filing. Okay? Wala na? Sabi ni Ma'am, ay ni Sir Charles Serato. Related to one question po, Ma'am, di ba po April 15 or date of actual filings, whichever comes later. Kung late filing po ba, meaning beyond April 15, di ba po covered pa ng 3 year period? Hindi po. Ang last day of filing mo talaga is April 15. Hindi sinasama. Eh kasi, libawa, for the year 2017 yan, ipinail mo siya ng 2022, expired na, kung talagang tutusin. Pero, since late ka na, kailan na, kung tutusin mo, talagang expired na siya, eh, di ba? Pero, since hindi ka nag-file, ano mo doon, meron kang willful, no? Neglect na to file, maging fraudulent yung returns mo, iba ng prescription noon, magiging 10 years na, no? So, take note na hindi nagbabangkon ang gobyerno doon sa 3 years prescription. Ordinary lang yan. In some exceptional cases, at may question na may non-compliance ka na, may mga violations na yung return mo, the prescription is 3 years, 10 years after date of discovery. No? Halimbawa, hindi ka nag-file, kaya hindi ka na-examine, hindi ka nag-file. Tapos nag-file ka after 5 years. No? Hindi na-discover yun ng BIR. Na-discover lang ng BIR after 10 years. Magka-count siya ulit ng another 10 years bago mo prescribe. No? Iba po yung prescription kasi pagka may maraming violations yung filing mo ng income tax. Okay. May viewers pa rin. 26. Sige. Shout out po sa mga viewers natin na enjoy lang tayo. Kasi, very informative kasi yung pagdating po sa letter authority, which is very important na sabi na nga natin, kahit iwasan natin, talagang nandyan. Kaya, siguro ang gagawin natin is to prepare ourselves na talagang nandyan yung letter of authority. Okay, so tinignan na natin, doon sa financial statements natin, isa-isa natin yung income, less cost of sales, cost of gross profit, less operating expenses. No? So, doon pa lang yun. Sana man titingnan ng examiner yung supporting documents mo for your expenses. Siyempre, doon sa cash receipts, sa cash disbursement, no? Kaya pag nag-record tayo sa cash disbursement natin, ano yung nirecord natin doon? Yung mga expenses natin na monthly, no? And what are the requirements? It should be supported by an official receipt, no? Or sales invoice. Pag ang ating expense is goods, no? Nag-purchase tayo ng goods, yun ang expenses natin. It should be supported by a sales invoice. Pag ang expense naman natin is purchase of services, then it should be supported by the official receipts. And take note, na beginning yung 2013, although matagal na yan, no? Hindi lang in-implement agad ng BIR, and under yung 2005 pa, no? Na Republic Act 9337, official receipt at saka sales invoice lang ang sinasabi noon ng batas na pwede mong i-issue, no? Ang sales invoice for the sale of goods and official receipt for the sale of services. So, since tayo ang nagpo-purchase and expense natin yan, ano dapat yung makikita natin doon sa ating books of accounts? Doon sa books of accounts natin, ang makikita natin doon na supporting documents should be official receipts also and sales invoice, no? So, sunod-sunod din yan, sequential, at saka ano requirements. Nakalagay yung name of the customer, the date, the serial number of the receipts, and then the amount. Bakit serial number ng receipts?
Because if your expense is unsupported, then that can be disallowed. Hindi siya i-allow ng examiner. No? Or your record, ang daming question sa akin yan eh. Ma'am, hindi po nagbibigay ng resibo ang seller, no? Eh, bakit doon ka bumili sa kanya? Kasi mamura sa kanya eh. Mura nga, wala namang tax. So, pagdating na doon sa compliance, maklaim mo ba yun as an expense? Siyempre, hindi. Because unsupported, no? Kahit ilagay mo pa yan doon sa record mo, pagdating sa audit, di-disallow pa rin yan, no? Kasi unsupported. So, ano dapat? Lahat ng mga expenses mo na kinlaim mo sa inyong income tax return should be in your books of accounts, cash disbursement, and properly supported by a receipt. No? Okay. And then, so we determine now our expense, no? So, yung mga expenses natin, yung mga expense items natin. So, tapos tayo doon sa income statement, no? So, anong kasunod natin? Kasi pa nag-prepare ako ng financial statement, inuuna ko yung income tax eh. Kasi yung portion doon sa retained earnings, na hindi ka ma-proceed or you cannot complete the balance sheet kung wala kang amount for the income tax or for the retained earnings. So, anong ginagawa ko? Una muna yung income statement and then the balance sheet. Okay. Let's now go to the balance sheet. Anong gagawin ng examiner doon sa balance sheet mo? No? Yung favorite account niya dyan is the cash. No? Kaya yung examiner gagawa yan ng cash analysis. No? Aside from may cash flow statement ka na doon ang makita yung sources of funds, kung saan yan ang gagaling, no? And then the cash beginning, cash end. Gagawa pa ng sarili niyang cash analysis ang examiner. No? Saan manggagaling yung cash mo? Sa sales mo. No? Bawasan yung mga expenses mo. Lahat-lahat should be your idadag mo yung cash sa balance beginning. So, dapat yun ang magiging cash end mo. Kasi pag hindi yun nagtali, magiging findings na naman yan ng examiner na unaccounted cash are treated as income, no? As other income. Okay. So, cash is pinakamagalaw na account sa balance sheet. Why? Kasi cash is affected by all your transactions. Why? Kasi lahat ng transactions nyo, ang medium niyan is cash, no? Sa cash talaga ang bagsak niyan, no? Kaya yun ang pinakamahaba na account sa books of accounts natin. Kaya doon sa ledger pa lang, sa T-accounts natin, yun ang pinakamahaba na account, no? So, we have the cash under the current assets. And then we have the inventories, no? Nasabi ko sa inyo, regulated din. At meron tayong revenue regulations dyan on how to submit the inventory, no? So, nakalagay na doon sa inventory natin yung mga goods na under consignment, yung mga goods na owned by others, pero nandun sa compound natin o premises natin, dapat isama din sa inventory. No, ganun kahigpit sa inventory na yun. And then, kung halimbawa naman na spoiled yung inventory mo during the taxable month, you have to report that to the BIA within 45 days and then palagyan niya ng reference sa examiner for computation of the amount that you can claim as a loss, no? Tsaka may mga requirement yan kung paano nangyari yung loss na yan, no? Tsaka may mga supporting documents din. And then the valuation is cost, ha? Hindi yung selling price mo na may markup, no? Cost lang. Okay. And then we have the other assets, the prepaid supplies, halimbawa, yung mga prepaid expenses natin, no? That forms part of the current assets and then the total. So, ito mga prepaid expenses na to, tinitingnan din yan, no? It should be supported also by a receipt. No? And then we have the non-current assets, which are the property, plant, and equipments. Ang property, plant, and equipments natin for BIR purposes should be at cost. Ha? Hindi siya fair value, hindi siya appraised value. But for those who are full PFRS, they are required to have an independent appraiser of their property, plant, and equipment every 2 years. And the increment, yung increase dun sa appraised value ng kanilang assets should be reported in the retained earnings as appraisal increase, no?
wala siyang effect sa account ng property, plant, and equipment. Okay. So, yung mga deferrals natin, alam nyo, may study kasi ako sa international taxation, no? And nasa ano na ako ngayon, nasa international tax planning. Alam nyo, sa international tax planning, napakalami mong ma-discover, no? And one of which is deferral, no? Kaya pag nakikita mo na yung may mga deferral na ng tax assets, deferral na ng mga income, titingnan mo na kaagad yan kasi it might be a scheme na dinidefer nila yung tax liabilities, hindi binabayaran kaagad, no? Meron na ako yung na-discover sa large taxpayer pa ako na ano, is a very, very well known na car manufacturer, no? Napakasikat, napakarami, napakasellable na unit niya dito sa Pilipinas. Ano ginagawa nila? Kasi ano sila eh, yung nasa MEPS, no, sa export processing, and ma-manufacture sila ng spare parts lang na ginagamit doon sa assembly ng sasakyan na yun. Alam nyo ang ginagawa nila? All the receipts issued in 2021 halimbawa, ang date is 2022 na. Imagine. So, anong tawag doon? Deferrals. No? The tax liability that should be paid, kasi ngayon naman talaga na sales yan, hindi nila babayaran yan this year, next year pa. No? And then yung next year pa ulit. So, ano na yun? Scheme na talaga nila. No? Yun ang tinatawag na deferrals. And then, we have the mga liabilities sa balance sheet, no? Pagdating sa liabilities, be sure ano yung mga supporting documents nyo for the liabilities. Halimbawa, loans yan. Dapat may mga promissory notes kayo dyan. Halimbawa, trade yan. Oh, so, dapat meron yan nakalagay dyan na mga receivable, issued, and then the term, no? Kasi na may mga iba dyan, nagiging issue pag over 90 days na yung halimbawa, kasi sa customer, payable mo yan, pero dun sa seller, receivable mo. Pag over 90 days na yan, tinitreat na ng examiner na meron na yung other income in the form of interest. Kasi hindi ka naman ibig sabihin, forever yung pagbibenta mo. Kasi, halimbawa, 90 days yung term na binigay mo, hindi nagbayad yung customer. Mag-i-impose ka na ngayon ng penalties. So, yung accounts receivable mo, nag-earn na siya ng interest, no? So, yun ang hahanapin or i-impose na examiner kung hindi mo lagyan. Bakit? Kasi bakit mo pinapatulog ng 90 days yung receivables mo na as a going concern, you are doing a business, natutulog doon, hindi kumikita yung pera mo. No? So, may mga economic reasons sa bawat transactions. At ang hinahanap nila is the commercial rationale or the business reasons why you make or enter such kind of transaction. Kasi, mag-transact ka ng business and business is an economic entity. And when you say economic entity, the purpose is profit. So, bakit nag-negosyo ka? Ito yung ginawa mo as if hindi ka nag-negosyo. Walang business reason. No? So, hahanapan ka dyan ng examiner. Ang tawag dyan, sham transaction. Anong ibig sabihin ng sham transaction? Parang panluloko lang na transaction. No? Okay. So, we have our balance sheet. Ano yung mga pang mga accounts na nandiyan sa balance sheet natin? It's very crucial also that we have to account, no? Yung liabilities natin, current liabilities, and then the non-current liabilities, and then yung ating retained earnings, no? Pagka company ka or corporation, retained earnings. Pagka individual ka naman, net income, no? So, dinadagdag yan doon sa capital. And then, you have now your total liabilities and capital, which should be equivalent also to your assets. So, it is properly accounted. No? Ano yung mga possible findings dyan sa balance sheet natin na apektado yung income statement natin? No? So, yung halimbawa na lang yung sa balance sheet account natin na property, plant, and equipment, nagbenta ka. So, dapat may sinama ka na income.
no, doon sa income statement mo kasi nagbenta ka eh. So, account mo yung income on the sale of property, plant and equipment. Huh? Okay. Question. Ano po kay Sir Mabi? Ano po ba ang criteria ni BIR para mag-issue ng LOA? Kapag po ba malaki ang sales ng company subject for LOA na? Generally, no? Kasi during my time, minsan ako ang nautusan ng RDO na mamili ng return, no? Subject to issue ng letter authority, no? So, anong number one na criteria? Malaki ang sales, no? Kasi mag-uulit ka doon sa maliliit. May findings naman, parang it's not sufficient, it's not worth the effort, no? Kaya nga, ang ginagawa ng BIR, may threshold talaga sila sa audit policy. May threshold sila kung sino yung i-prioritize for audit. And usually, yung malalaki ang sales. Pero ngayon, meron na tayong tinatawag na office audit. So, yung hindi na-audit ng district, nababagsak yan ngayon sa office audit na sa region yan, no? Nasa assessment. So, may mga examiners din doon na yung mga maliliit lang ang gross or yung gross income is also subjected to audit. Kaya nga yung iba, maliliit lang yung dinideclare sa sales. Kaya nga ang ginagawa ng iba, instead of yung company mo, isa lang at malaki, yearly subject ka sa audit. Anong ginagawa ng iba? Ini-split, no? Kasi babisa na yung company, gawin nilang lima. So, maliliit lang yung gross. So, maliliit lang yung bracket. O kaya, hindi pa nasa subject sa audit, no? Kasi pagka nilang muna lang doon sa isang company, sobrang laki na, talagang mainit ang mata dyan ng BIR. Palagi kang ma-audit. Pero kung i-split mo siya, marami, pero maliliit lang. Hindi na yan makakarating doon sa threshold din. May posibilidad na hindi na ma-audit. Okay. Galing po kay Ma'am Janet Adosiman. Okay. Ma'am Elsa, since expired or di na po valid yung preliminary assessment notice for 2017, pwede po kaya kami mag-file ng letter of protest? Yes po. That is taxpayer's right. Siguro sa susunod, no, i-discuss natin yung taxpayer's right. Nandiyan naman yan sa website ng BIR, yung taxpayer's right. Pagka sa tingin po ninyo na hindi na din tama ang nireceive ninyo ng mga notices, then you can always write a letter, no? I-explain ninyo or i-protest ninyo na wala na, no? Usually, kung nag-expire sa examiner, yung examiner ang kakasuhan dyan ng BIR or administrative. Why? Kasi nag-expire sa kanya, pinabayaan niya yung right of the government to expire. So, kung ang mangyayari dyan, kung may mga, sa examiner na, sa level na ng examiner natin, sinasabi ko sa inyo, what are the scenarios para naintindihan nyo, no? So, anong mangyayari dyan pag nag-expire yung right ng government, puputukan yung examiner. So, the examiner will be subjected to administrative case. No, and sometimes na di-dismiss. So, anong ginagawa ng isang RDO na ayaw niya na yung tao niya dismiss o mawalan ng trabaho dahil nga na-expire yung case? Ang ginagawa dyan ng iba, ha, yung mga babait na mga RDO, sinisave yung examiner. Sila nagbabayad ng case. No, ang dami ko na nakita dyan yung mga examiner na ang dami pang pending na case, yung iba nang expire na, pero magre-retire na. Alam nyo, anong ginagawa ng RDO? Binabayaran lahat, no? So, kung ikaw isang examiner, nag-expire sa iyo yung right ng government to collect, na prescribe sa kamay mo, yung case mo, ginagawa ng iba, binabayaran na para hindi na sila magkaroon ng sakit na ulo, no? So, as a taxpayer, pwede kayong talaga mag-protest, no? So, ano pa yung ginagawa ng iba? Limbawa, naumpisa na yung case, and then ito, magpiprescribe na, hindi pa nila natapos. Nagpapapirma yan ng waiver of statute of limitation sa examiner. Ano yung waiver? Waiver yan, mini-waive ng taxpayer yung right niya
para doon sa case na hindi pa siya magpiprescribe at may number o may period cover dyan kung halimbawa hanggang kailan na hindi mag-expire yung case, no? So, yun ang mga defense naman ng examiner. Nagpapapirma sila ng waiver sa taxpayer. O, meron nga akong nakita, no, sa isang district, no? Ilang beses na papa. Kaya nagtaka ako eh. Sabi ko, oh, bakit may mga 2008 cases pa kayo dito? Eh, anong year na ngayon? Ay, may waiver yan, ma'am. Prescribe na to. Diyos ko, nakalimang beses na yata yung taxpayer na nagpipirma ng waiver. No? Sabi ko, buti lang papirma nyo pa rin ng waiver yung taxpayer. Kasi kung ako yung taxpayer, hindi ko na ako pipirma. Why? Kasi prescribe na talaga yung case na yan eh. No? Magkaibigan na sila, no, taxpayer at saka examiner, kaya pirma lang ang pirma yung taxpayer na hindi na dapat, no? Hindi na dapat. Why? Kasi prescribed na yung case eh, bakit ka pa pipirma ng waiver? Kaya ito lang ang tandaan ng mga taxpayers natin na the moment na prescribed na yung case nyo, do not sign na waiver, no? Kasi alam mo, parang ang ibig sabihin nun, wala kang alam. Si expire na yung case mo, sasign ka pa ng waiver, binibigyan mo pa yung rights ng government to examine or investigate yun na dapat hindi na. No? So that is your right. Ano pa? Galing po ma'am PLB Galanino. Yes, ma'am LB from Bohol. Ma'am, ano ang latest version ng tax code? Dapat nandiyan na ang create. Kaya nga nagpa-ano ako ng paprint ako ng tax code. No? Wala pa po, hindi pa updated, wala pa ang create doon, no? So, kaya nga ayaw kong bumili, dahil nga may library ako, ang dami kong binili ng 2015, 2016, ngayon hindi mo na magamit kasi may create law na at saka may train law, no? So, yung sa train law, medyo may ibang mga books na updated, pero sa create law, wala pa, no? So, anong gagawin nyo? So, you have the old tax code, and then, i-incorporate mo na lang yung create law, no? Pero kung gusto nyo talaga bumili pang, ano nyo, the tax laws na yun are very dynamic. Kabibili mo pala ng libro mo, in-amend na naman pala, no? Iyan masakit sa ulo. At wala tayong magawa eh. Na, dito nga sa international tax training ko na inaaral ngayon. Ma'am, yung kasi ang kagandahan nandiyan sa mga lessons, may mga webinars, may mga video, recorded videos, pero napakahigpit, no? Ano sabi ng isang tax practitioners, the most difficult profession in the world is that of a tax consultant, no? Kasi very dynamic yung tax laws natin eh. And if you are an international tax consultant, mas masakit yung ulo mo. Why? Kasi kung worldwide yan, you must know the tax worldwide. At wala tayong isang tax lang na worldwide, ha? Anong mga taxes natin? Domestic. Domestic legislation yung taxation natin. Kaya if you want to know yung mga taxes, per bansa yan, no? Walang general na international na tax law, no? Ano nang meron domestic legislation. Kaya aralin mo bawat bansa, iba-iba ang tax. Eh kung international tax consultant ka, you must be knowledgeable of all the taxes of countries worldwide. No, sa dami yan. Pero kung yun lang talaga yung ginagawa mo, then be it. No? Pero yun ang sabi niya, the most difficult profession in the world is that of a tax consultant. At saka napaka-risky din because it follows with it na napaka-risky ng tax, ng taxpayer mo, nakaka-scale yun sa tax consultant kasi ikaw yung sisisihin dahil ikaw yung advisors, no? Kaya mahirap daw, na the most difficult daw talaga yung tax consultant. At saka walang certainty eh. Sa engineer ka, di ba, engineer ka, certain ka na dyan, once nagawa mo na yung building, it follows the building code. Bid, iyon na. Talagang na-deliver mo na doon sa customer. Wala ka nang isipin pa. Basta lahat ng regulations na sunod mo, no? Pero yung tax consultant, hindi. Kahit anong gagawin mo, you cannot deliver a perfect work to your client. No? May risk talaga yan na
during the audit may additional findings, may additional assessment, no? So walang assurance talaga if you are tax consultant. Next. Question po kay Ma'am Aida. Out of topic daw ma'am yung question niya. Okay lang po. Ask ko lang po, ano dapat i-withhold sa non-resident alien na employed dito sa atin? Di ba binito na po yan during the train loan ni President Duterte na kung ano man yung tax due on the employee na resident, ganun din dapat, no? Yung kanilang withholding. Pero, depende pa yan sa agreement or sa visa or sa working visa ng employee nyo, no? And you can also consult the tax treaty kung yung bansa na saan residence yung employee, that country has a treaty with the Philippines, no? You consult that also kasi may mga in-offer dyan na mga treaty benefits that the employee should apply in order to be entitled to those benefits, no? So, depende po yan sa bansa. Okay? Pag wala, hindi ka mag-claim at sa non-resident yan, posible ka doon ka sa higher rate na 25%. Pero kung may tax treaty, usually reduced rate of 15%. Okay. Ma'am, galing po kay Mary Ann Lanusa. Good evening po, Ma'am Elsa. Meron din po bang job order professional na subject for LOA? Job order? Kung siguro malaki na, pag ang job order mo, man po, mga doktor, mga ano, posible. Pero kung job order na empleyado at saka ano lang, karamihan wala na, no? Kasi sabi ko nga, may threshold po yung pag-audit ng BAR eh, and according to gross sales. At saka may profile din ang bawat district. Eh, pag sinabi ko nga sa iyo na, oh, wala na, pero doon ko naman sa isang district na wala silang taxpayer, ikaw lang, hindi eh, ikaw yung ma-audit, no? Kasi, alam niyo, may kasama ako sa BAR na supervisor siya. Ngayon, na-promote siya ng RDO. Doon na siya, in-assign sa malayo-malayo na RDO. And during that time, meron tayong campaign on the raffle, no? Yung mga raffle na receipts. Hindi, kasi dito sa Metro Manila, talagang lahat. Naglalagay ng mga tambiolo, naglalagay ng mga ano para sa raffle, no? So pagdating niya doon sa kanilang, sa bagong district kung nasaan siya, hinanap na niya ngayon yung mga boxes kung saan ilagay because of the raffle na ng receipt, no? Alam niyo anong sagot sa kanya ng mga staff niya doon? Wala pong raffle dito kasi wala pong resibo dito. No? Kaya depende po yan sa district kung nasaan ka. Kahit nasabihin ko sa iyo na okay, yung job order, hindi na yun na ELA, eh ikaw na yung taxpayer doon ng district, posibleng ma-ELA ka pa rin. No? Pero kung dito sa Metro Manila, napakarami ng taxpayer dito sa isang district lang, 1,000, 40,000, 50,000, tapos yung examiner kakaunti lang, usually, nirarank na nila yan according to sales, no? So, yung pinakamalaki. Pag dito ka na sa mababa, most likely, hindi na uunin. Kaya panay lang yung padala nila ng compliance, no? Panay ang padala ng reminders, panay ang mga padala ng mga notices, no? Kasi hindi na na-audit karamihan. Next. Next, ma'am, galing po kay Ma'am Ami Tagle. Okay. Ma'am, ask ko lang po kung ilang taon po ba ang prescribed period. Si taxpayer po kasi received LOA for tax period 2012. Mm. Last December 2016. Tapos, filed protest 2017. Okay. Pero wala po na-receive si taxpayer na sagot sa kanyang protest. Then, ngayong April 2021, tinawagan si taxpayer ng BIR regarding the case. My question is, valid po ba na ilang taon na lumipas, then all of a sudden, tatawagan sila ng BIR? Ang dami nangyari niyan, no? Alam mo, sa isang region din dito, nangyari yan eh. Sagutin nyo na lang po, no? May taxpayer's right naman. At saka, mag-invoke kayo ng provision sa tax code as to the prescription ng case, no? Kasi,
maaaring sasabihin nila na fraudulent yung ano mo nyo, fraudulent yung return nyo because may mga sales kayong hindi na-declare. So, invoke naman ngayon ng BIR yung 10 years after discovery. No? Kaya tingnan nyo, mag-protest na lang kayo din sagutin nyo. No? Kasi ang BIR is always a reason. May reason din sila niyan bakit nila ginawa because alam naman nila that it will prescribe regularly 3 years. But in some cases, hindi siya magpe-prescribe because may mga unreported sales. No? Kasi kung may unreported sales yung client mo, 10 years after discovery, eh, sabihin nila na, okay, 2012 na yan. Eh, 2021 na naman namin na-discover. So, we still have 10 years to assess. No? Kaya may maraming technicalities po ang tax laws natin. No? So, kaya malalaman mo lang yan. Ba mag-protest ka at sasagutin nila. So, wag na din na yung protest ninyo is over the reglamentary period na kasi may number of days lang yan na pwede nyo i-protest. At ano sabi dun sa letter? After you are given, halimbawa, 15 days to protest, eh, hindi ka nag-reply within 15 days. Sabi dun sa letter, after which your tax liability will become final, no? Undemandable. Eh, wala na, nag-prescribe na din yung right mo to protest, no? Kaya be very careful. Kung ano man yung nandyan sa mga letter notices na natatanggap natin, basahin nyo yung mga provisions and din sagutin nyo. No? Kasi yung sabi ko sa inyo, ang daming technicalities dyan, okay? Yung invoke prescription, o yung BIR naman, mag-i-invoke ng tax fraud. So, hindi siya mag-prescribe. Okay. Next. Galing po kay Sir Josepino Rillian. Si Sir Rillian, no? Active siya ulit. Sige. Good evening po, Ma'am Elsa. Meron po bang pagkakataon na ang isang taxpayer ay taon-taon nagbibigay ang BIR ng LOA? Yes. Yes po. Paano po malalaman na LOA ay legit? Actually, may client din ako eh that invoke na pag na examine ka this year, dapat next year, hindi ka muna i-examin. Kasi merong guidelines na ganyan ang BIR. Pero hindi rin nasusunod. Why? Kasi kung na-examine ka ngayon, the following year, issue ka pa rin ulit eh. No? So, in-invoke namin yan. May reason din yung BIR. Kasi daw, ganun, may mga non-compliance, may ano, kaya pinapadalhan pa rin. So, depende na yan sa district kung nasaan kayo. No? Kasi may ibang district din naman na sinusunod. Pero karamihan hindi eh. Hindi na susunod yung na examine ngayon, next year. Hindi na dapat na examine. Hindi na nasusunod. And they have reasons for that. No? Next. Ano pa yung question niya? Paano mo malaman na legit yung ano? LOA? Punta po kayo talaga sa issuing office. Kasi nakalagay naman dito kung saan siya nang gagaling. No? And doon kayo po magtanong kung so, ano yung mga legitimacy na i-question nyo kung totoo ba na galing doon yung letter at saka totoo ba itong mga examiners na nandito. Kasi kaya sabi ko sa inyo, may mga fake din na letter authority. No? May mga namimera lang. I have one client kasi noon pa nagbubukiping na ako eh. I have one client, yung mga kasama ko sa church. May churchmate ako na may dala ng letter authority yung isang mama, no, lalaki, naka-attache case. Pumunta sa kanila, tapos nilagay daw sa table nila yung attache case. Pagbukas ng attache case, may baril, no? Tapos may kinuha daw na papel. Binigay sa kanila na letter authority kasi BIR daw siya. May nilagay pa siya doon na commissioner eh, sa ano niya, sa letter authority niya. And then, nangihingi ng 20,000, no? Yung ginawa ng client, binigay yung 20,000. Sabi ko, ba't ba kayo nagbigay? Fake yun. Natatakot daw sila kasi may baril. So, para hold up. No? Okay. So, iba-ibang mga experiences natin, kaya mag-ingat, no? As to the legitimacy po ng, ano, ng letter authority, you can confirm from the district na nag-issue. Okay.
Next. Mamula na. Eh, okay na rin eh. Alas 10 na. Nakailang hours tayo? 1 hour 50 minutes. Oh, so may 10 minutes pa. Sige, tapusin natin yung 2 hours eh. Actually, nasa balance sheet pa lang po tayo. No? Yung diniscuss ko sa inyo na mga findings. May viewers pa ba? Meron pa nga. 28. Okay. So, actually, yung diniscuss ko sa inyo hanggang balance sheet pa lang tayo. No? Yung balance sheet natin, ano yung mga accounts na makikita dyan at ano yung mga posible na findings. And what are the documents that you are going to support for those account? No? So, for the cash, ano yung supporting documents for the cash? Siyempre, passbook. No? And then, there are taxpayers nag-invoke sila na secrecy of bank deposits. Ang secrecy of bank deposits po, mayroon yan. But that is not applicable during audit. Why? Kasi masasabi kayo, confidential, our records are confidential. Tax audit is also confidential. That is not a violation of your sinasabi ng mga privacy law, secrecy law. Exemption po yan. Kasi, ano yan eh, effort yan ng government para malaman yung tax liabilities mo. No? So, anong supporting documents natin for the cash unhanan ng bank? Then, the passbook, no? Yung mga bank deposits, mga certification, yung bank summaries talaga nang hihiyan. And then, minimatch nila doon sa sales book, no? Ito, nakikita ko to sa mga examiners na talaga masisipag. Minimatch nila doon sa sales book mo kung itong sales mo, totoong pumasok yan doon sa bank mo. Kasi yun yung patotoo na ito talaga yung sales mo. Eh, hindi nagtali yung sales mo at saka yung passbook mo. Yung passbook mo, nagdi-deposit ka every other day ng 2 million, 3 million. Yung sales mo, 100,000 lang. Oh. So, ano yun? Findings na kaagad yun. Ha? Ito talaga yung sales mo, 1 million, hindi 100,000. Oh? So, careful. Kailangan ano yung magtatali yung ating source documents. No? So, sa property, plant, and equipment naman natin, dapat at cost. So, resibo talaga yan ang mga binibili natin ng mga machineries para makaklaim tayo ng depreciation. No? So, another kind of financial statements na ginagamit din during the audit is the statement of changes in equity. No? Ano yung mga statement of changes in equity or statement of changes in owner's equity pagka single proprietor? Ito yung capital mo during the year, tapos yung mga changes or mga additions or subtractions doon sa subscribed capital mo, kung mga may treasury shares ka, or yung retained earnings mo na dinagdag mo doon sa equity, no? So, tinitingnan yun doon. And then, kung nag-issue ka ng dividend, no? Na nag-declare ka ng dividend, and then binawas mo siya doon sa equity. Ano pa yung mga previous na talagang tinitingnan? Yung improperly accumulated earnings tax, no? Ano yung properly accumulated earnings tax? That is 10% of the excess of the retained earnings over your subscribed capital, no? Bakit? Kasi sobra-sobra na yung earnings mo na inaccumulate mo, hindi mo dineclare na dividend. So, yung right of the government to collect the tax due on that retained earnings, hindi niya makolekta. Kaya, nagkokolekta siya ng improperly accumulated earnings tax. But because of the CREATE law, Republic Act 11534, tinanggal na po yung improperly accumulated earnings tax. No? Yan yung video natin, ano, na dapat in-upload na natin, yung improperly accumulated earnings tax. Tatlo pa yung video natin hindi na-upload. No? So, yun po yung another kind of statement na ginagamit din during the audit. And then, yung isa pa is the cash flow. No? So, ako, favorite ko talaga yung cash flow. Why? Kasi makikita mo during the year, yung source ng income, and then yung mga increase-decrease, and then yung mga uses of funds, no? Makikita mo talaga doon sa cash flows, no? Very useful din siya pagdating sa audit. And then, yung pinaka-favorite ko pa, yung notes to financial statement, no? Doon sa notes to financial statements, ito yung mga explanations
per account in your balance sheet and then income statement. Napakarami po nakikita doon. Kaya, yung notes to financial statement follows the accounting standards, no? And ito yung mga accounting standards, the disclosures that are required. Na if you are a practitioner and if you are the accountant, kasi di ba may batas tayo na pagkat above 3 million na yung income ng isang taxpayer should be audited by a certified public accountant, no? And that certified public accountant, regulated po yung profession na accountant, no? May batas yan. Hindi ka basta-basta mag-create lang ng account mo, gagawa ka ng account mo, diyan sa notes to financial statements mo, hindi pwede. You should follow the accounting standards, no? At saka yung mga pagbabago ng mga required disclosures or ano ba yung dapat i-report mo. And aside from that, we have the Securities and Exchange Commission in case of corporation, no? Ang dami din na requirement ng SEC. But of course, the requirement also of the SEC also follows with the requirements of the accounting standards, no? Kaya yung mga standards natin sa cash, standards natin sa accounts receivable, lahat-lahat na yan, at saka yung mga risk management natin, this should be disclosed properly in the financial statement, in the notes to financial statements, no? Kasi pag tiningnan mo, ang pinakamahaba dyan sa financial statements natin are the notes to financial statements. There are cases na mga consolidated financial statement of parents and subsidiaries, sometimes ang financial statements nila 200 pages, no? Sa mga ordinary or hindi consolidated na financial statements, mga 30 pages yan, no? 30 to 50 pages. So, depending sa sipag din ng accountant. So, depende din sa bayad ng taxpayer sa accountant. Kasi kung medyo malaki din, kapal-kapalan din niya yung report, no? Kaya nga, sabi nung iba sa akin, ma'am, bakit yung transfer pricing analysis mo manipis lang, yung iba sobrang kapal? Eh, syempre, mas mahal na yun, sabi ko. Bakit mahal? Kasi ang dami nila ng comparables, no? Daming companies na nilagay nila dyan. Eh, syempre, makapal. Eh, sa akin, kakaunti na yung comparables ko. Tapos yung kliyente magre-reklamo pa kasi pinapasa ko sa kanila yung comparables. So, talagang manipis yung ano mo, yung report mo. Ganon din sa financial statements. Ganon din sa notes or sa disclosures. If you try to look at sa mga accounting firms na ang mamahal, maningil sa kliyente, no, binabasa ko yung notes to financial statements nila, kinokopya lang din nila sa accounting standards. No? Kaya sabi ko, yung mga nakalagay nila dyan, exactly the wordings ng accounting standards. Kasi tama lang din naman because you cannot deviate. Yun yung standard eh. So, yun na lang kopyahin mo. So, kinukopya nila. So, pampakapal ng report. So, medyo mahal din ang bayan. Yun lang. Kanya-kanyang style. Meron pang question? Meron nga. Galing po kay Miss J. Okay. Out of the topic daw po, ma'am. Sige, okay po. Apo, clarify lang po, kapag po ba ang no operation business pina-end date, di na po siya magkukos ng open cases or need pa rin mag-file ng zero? Okay, ito ha. Ito po, yung marami talagang dispute dyan na nangyayari. Why? Kasi, all the while, yung taxpayer pupunta sa BAR, papa-end date po ako kasi magko-close na ako sa ng business. Nagbigay na sila ng kanilang letter of closure, no? Tapos iwan na nila doon sa examiner, doon sa kung sino man yung nag-receive sa admin, no? After 1 year, 2 years, pinadala na uli sila ng sulat. Napakaraming open case. Bakit? Hindi po ibig sabihin, nagsulat na kayo, nagpa-indate kayo, indate na kayo. No way. Why? Because the examiner or the BAR is still required a clearance sa inyo para i-indate nila. Why? Kasi subject pa kayo sa audit of your tax liabilities bago ka bibigyan ng clearance. What if during the audit may findings yung examiner? So ito yung mga dapat mong bayaran. So hindi mo na i-indate ng nasa registration, bawal yun ha. Hindi mo na i-indate ng taga-registration yung tax type mo, not unless you are cleared by the assessment na
wala ka na talagang babayaran. Why? Kasi the moment na ma-indate na, hindi natatanggapin ng computer yung payment mo. So, anong ginagawa? Hanggat wala kang clearance, hindi ka i-indate. No? So, wag mong isipin na nagbigay ka na ng notice sa kanila, na-indate ka na kaagad. Magpapaklear ka muna. No? Kaya yung iba, after filing a request for a closure ng business, pinafollow up pa nila yan sa examiner. Kasi yung proseso talaga, once gumawa ka ng letter, i-refer yan sa examiner. And that examiner will be issued letter of authority or notice of verification para i-examine nila yung tax liabilities mo. Pag nakagawa na ng report yung examiners, nakapag-submit ka na ng mga books of accounts mo, and the coverage ng audit ng examiner pagka-closure is 3 years, no? So, halimbawa, magpa-close ka ng business ngayon, 2020 and prior years, subject ka sa investigation. Pag na-clear mo na yan, saka pa lang yan i-indate, no? Hanggat hindi ka na-clear, hindi po yan na-indate, no? Kaya, i-follow up nyo, not unless na may clearance kayo, saka pa lang kayo ma-indate. Next. Anong oras na? Sakto mga 2 hours. Okay, may viewers pa tayo? 26 po. Okay, so thank you very much po sa mga viewers natin. Thank you very much for watching, and let's call it a night.